Hello mga ka-amazing and welcome back to my channel! And her boat is not in her. She's a Mga ka-amazing, gaano kahalaga ang sound effects sa mga videos natin? Gaya neto. And let's see mga ka-amazing kung anong nagagawa ng mga sound effects na ito sa ating mga videos. Ayun, ipapakita at ipaparanas no. Hindi, i-document lang natin kung ano yung mga gawain ng isang Drumazing dito sa Kuwait. So, ayun, samahan niyo ako mga ka-amazing So, mag-prepare muna ako. So, yun lang muna for now. Okay, diba mga ka-amazing? Ramdam nyo rin kung gaano ka-boring ang mga videos. If ever na walang sound effects. And let's see kung ano naman pong mangyayari if ever na meron pong mga sound effects ang ating mga videos. Let's see kung ano naman pong mangyayari if ever na meron pong mga sound effects ang ating mga videos. Ayun, ipapakita at ipaparanas no. Hindi, i-document lang natin kung ano yung mga gawain ng isang Drumazing dito sa Kuwait. So, ayun, samahan niyo ako mga ka-amazing So, mag-prepare muna ako. So, yun lang muna for now. Oo, diba? Mas alive at mas panalo ang ating mga videos pag meron mga sound effects. So, yun nga mga ka-amazing. Ayan, para mas may buhay at mas alive at mas may hindi maboring at hindi makatulog ang ating mga viewers sa panonood ng ating mga videos. Ayan. For today's video mga ka-amazing, ayan, tuturuan ko kayo kung paano makakuha ng mga sound effects for free. Ayan, di ba? Sounds interesting mga ka-amazing kapag nakakarinig tayo ng for free, ayan. At dahil na rin mga ka-amazing, ayan, may mangilan-ngilan na rin naman pong natutuwa, ayan, at nagtatanong kung saan ko daw po nakukuha ang mga sound effects na ginagamit ko sa videos ko, ayan. Ngayon mga ka-amazing, ipapakita ko na, ayan, kung saan at kung paano ko po nakukuha ang mga sound effects na ito mga ka-amazing. Bago natin umpisahan ang tutorial na ito mga ka-amazing, ayan, i-remind ko lang po sa inyo mga ka-amazing, ayan, kung ano man pong device or gadgets ang gamit nyo po sa pag-edit po ng inyong mga videos. Ito na rin pong device na ito or gadget ang gamitin nyo po sa video na ito, ang ipangsunod nyo po sa tutorial na ito dahil dito po masisave ang mga sound effects na makukuha po natin mga ka-amazing. At dahil din naman po, same process rin naman po ang gagawin natin, ayan, regardless pa yan kung laptop, computer, or phones po ang gamit ninyo sa inyong pag-edit. Ayan. Pero sa akin po mga ka-amazing, phone po ang gamit ko sa aking pag-edit. So, phone din lang po ang gagamitin natin sa tutorial na ito. So, tara na at umpisahan na natin ang tutorial na ito. Una-una mga ka-amazing ay kailangan po nating pumunta sa youtube.com or sa YouTube application ng inyong mga phone. Then, kailangan nyo pong i-search ang gusto nyo pong sound effects. For example po, punch sound effects. I-type nyo lang po dyan, punch sound effects. And then, lalabas po lahat ng result ng iba't ibang klaseng punch sound effects dyan. And then, pwede nyo po siyang i-play mga ka-amazing, ayan, para po mapili nyo po yung pinakagusto nyong sound effects na papatok po sa gagamitin yung sound effects para po sa inyong video. Ayan, for example po ito. Pag nagustuhan nyo po yung sound effects na yun mga ka-amazing, ayan, punta lang po kayo sa share. And then, copy link. After that naman mga ka-amazing, kailangan po nating pumunta sa browser po ng ating mga phone. Ayan, kahit po anong browser ang gamit nyo. Pero po sa akin po kasi mga ka-amazing, Google Chrome po ang aking gamit na browser. And this time po mga ka-amazing, ayan, hindi na po natin kailangan mag-log in, alright? So ang gagawin po natin sa ating mga browser, i-type nyo lang po or search nyo lang po mga ka-amazing, ay ang YouTube to MP3.
At yung unang-unang lalabas po sa inyong search, ayan, yan po yung gagamitin nating converter. At kung iba naman po ang lalabas na result sa inyong mga search, ayan, ilalagay ko na rin po ang link ng ating converter na gagamitin sa description box ng video na ito. And then, piliin nyo lang po siya mga ka-amazing. Then, ganyan po yung inyong makikita, YTMP3. Yan po yung pangalan ng website na ating gagamitin, or yan po yung pangalan po ng converter na ating gagamitin para po sa video na ito. And then, makita nyo po dyan, please insert a valid video URL. I-paste nyo lang po yung link na kinuha nyo po from YouTube. Then, ayan po, pag na-paste na mga ka-amazing, makikita nyo po dyan, meron po dyang MP3 at MP4. Ayan, make sure po na ang inyong pong pipilian ay MP3 dahil po sound effects po ang ating ida-download. Then, after that mga ka-amazing, convert. And after that mga ka-amazing, makikita nyo po dyan yung title ng sound effects na inyo pong ida-download. Then, click nyo lang po mga ka-amazing, download. And then, pag successfully downloaded na po ang sound effects na inyong i-convert, ayan, makikita nyo po ang message na ito sa baba ng screen ng inyong browser. So, ayun po mga ka-amazing, depende po sa haba po ng sound effects na inyong i-convert at sa bilis po ng internet, ang bagal o bilis ng pag-upload po ng inyong kino-convert na sound effects. And then mga ka-amazing, if meron pa po kayong ibang sound effects na gustong i-download or i-convert mga ka-amazing, ayun, same process lang po yung gagawin nyo katulad po na itinuro ko po sa inyo. So again mga ka-amazing, ayan, sa download folder or music folder po masisave ang downloaded sound effects po na inyong kinonvert. And then after that po mga ka-amazing, pwede nyo na po siyang gamitin kahit saan or kahit na anong uri ng video editor ang inyong ginagamit sa inyong pag-e-edit ng inyong mga video. Comment down below lang po kayo mga ka-amazing, ayan, if meron pa po kayong mga tanong or gustong malaman. Ayan, hindi po ako expert mga ka-amazing, pero magtatanong po tayo sa ating mga kaibigan at mga kakilala dito sa YouTube world. Ayan, para naman po makapag-share po ako ng knowledge sa inyo. And of course mga ka-amazing, please po, paki-like and paki-follow na rin po ng iba ko pang mga social media accounts. Ayan, mag-a-appear po sa dyan. Ayan, so that's it for now mga ka-amazing. Amazing shoutout! Amazing shoutout! Amazing shoutout po sa mga sumusunod. Ayan, kina Yari M, Milana Italia, Kevin Reyes, Seven Federer, Sally Maho 4, Dansky Official, Mark's Corner, Sam TV, Adnan Irish, Michael Idia, Cassie Mary Official, Shari May Vlogs, Jalib TV, Rollis World, Casey Kalugdan, Love Ko, Margisel Paul, Maria Cosenera, at syempre kay George Anul Ed TV. So ayun, maraming salamat po sa lahat nag-comment sa aking videos mga ka-amazing, and please keep on commenting lang po sa aking mga uploaded video dito sa aking YouTube channel. Ayan, at para naman po may shoutout ko po sa susunod kong mga videos and upload. So kung bago lang po kayo dito sa aking channel mga ka-amazing, ayan, kung nakapula pa po ang subscribe button dyan sa baba, dyan, ayan, pakiclick na lang po siya mga ka-amazing at samahan nyo na po ng notification bell para po updated kayo sa lahat ng ganap ko dito sa aking YouTube channel. So, maraming salamat po sa lahat na nanood ng aking videos today, and amazing love. Bye-bye!